Yun, what's up sa inyo mga Lodi? So ngayong araw, pakita ko sa inyo yung bagong binigay na langis sa atin ng mekaniko natin. So, binigay niyang langis sa atin para sa change oil natin ngayon ay ito. Yan. Oh my God! Uma Racing Oil. So, bigyan ko kayo ng feedback kung ano rin, kamusta siya, and then change oil natin. Galing tayo ngayon sa Motul 300B, yun yung currently na gamit natin sa Aerox natin. So tingnan natin, try natin i-compare ito kasi price wisely mas mura to compare dun sa Motul na ginagamit natin ngayon. Yun talaga medyo mahal yun pero ito, tingnan natin. So ito yung motor natin ngayon, change oil na. So nasa 970 na yung odo na tinakbo na ito ngayon. So halos every 1,000 kasi tayo mag-change oil. Kaya ngayon, ano niya na, June niya na. Tapos yun nga, sabi ko sa inyo kanina, may binigay sa atin o may pinakilala sa atin yung mekaniko natin ngayon na bagong langis. Ito, Uma Racing. So ito, fully synthetic scooter to. So yung mga ganitong fully synthetic scooter, for lang talaga siya, for scooter. Wag nyo gagamitin sa mga decambio na merong wet clutch, and na-include naman dito kung nabawal siya gamitin. Tapos yung benefits niya, ayan, prolong engine life, keeps engine clean to maintain peak performance, and low on maintenance with extra protection for engine components. So parang meron siyang mga additive siguro, ganun ang ibig niya sabihin doon. So ito, 5W40 siya yung lapot niya. So yun, tingnan natin kung kamusta to. So ito, 1 liter to, itong Uma Racing na to. Price na ito is nasa 420 hanggang 450. Depende siguro sa sa retail na mapagbibilan or distributor. Ayun, tara, samahan niyo ako mag-change oil. Change oil na natin to. Dito na yung mga tools natin naka-ready na. Let's go. Let's go. Change oil na tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano karami pa yung natira sa Motul natin. Ito ang gamit natin dito, Motul. So halos for 1,000 km siya. Tingnan natin kung gaano pa karami ang natira. Yan, Motul 300 yung gamit natin dyan, 300B. Gano'n pa kaya siya karami. Mamaya sukatin din natin dun sa lalagyanan ng Uma, kasi yun 1 liter ni. Tsaka meron dun ML gauge kung gano'n siya karami. Yan, tingnan natin yan. Sukatin natin. By the way, itong motor pala natin, 63 big valves na naka-sigunyal. Kaya sure kakain to ng langis. Magbabawas kasi lalo na sa natin siya ginagamit, sa bakbakan talaga. Ayan. Ganyan pa karami yung natira. Pero kita nyo, green na green pa rin yung yung langis. Maganda talaga yung yung Motul. Hindi basta-basta lumalabo. Yan. Ayun. Siguro sa video medyo malabo pa, pero mamaya pakita natin. Yan ito yan, madata. So okay na yan, konti na lang yan.
Tapos balik na natin yung nut. So ito yung nut na gamit natin guys. So yung gamit natin magnetic drain plug pala to. So mas maganda kung gumagamit din kayo ng mga ganito. Hindi ko na videohan kanina pero ano, may mga dumi-duming dumidikit dito. So mas maganda yun para ano, additional filter din siya. Malesen yung mga dumi-dumi dun sa loob ng makina nyo. So okay kung makapagpalit kayo ng mga ganito. Marami ng aftermarket na lumabas na ganito ngayon, mga drain plug. Universal naman to, siguro sa Yamaha. So yun, lahat naman fit naman sa Aerox eh. So yun lang, additional na lang sa inyo, recommendation. Sabunutin natin yung dipstick ngayon. Mas maganda kung nililinis nyo din lahat pag ano, i-change oil kayo, lalo na sa mga nag-DIY dyan, para malinis talaga. So yun, nakabit na natin yung drain plug. Ngayon salin na natin yung uma. Let's go. Ito. Tapos yun guys, salin na natin to. So ito, mas maganda rin kung may ganito kayo para walang natatapon dun sa ano, sa labas no. So ito, mura lang to sa Shopee, madami nito. Lagay natin is 900 ml. So yun naman yung recommended sa atin. Let's go. Bago nyo pala ilagay, shake nyo muna. So ito na, buksan na natin, lagyan na natin. Ito nung hirap ah. Yan. Uy, may seal pa pala siya. Wala natin. Teka. Yan, buksan na natin. Amoy natin guys. Bango. Actually ako lagi ko inaamoy yung ano, yung langis. 300B mabango din. Yan, lagyan na natin siya. So 900 ml lang yung lalagay natin dito. Oops. So hindi na naman natin masasakto to kasi wala tayo nung mismong ano yun, yung pitchel. Yung pitchel na merong ano kung ilang ml na. So tansya lang tayo. So nasaan ba? 400 pa lang. So 300 pa. Ay sorry. Nasa 100 pa. Yan na. 200 pa lang. 100 ml pa. Nakalati na. Konting-konti na lang. Yan. Yan, okay na. So yun, tapos balik na natin yung ano na natin to. Ano ba? Yung dipstick. Maganda pag stock pa din yung dipstick nyo eh. Kasi merong measurement dyan eh. So yun. Ayun na. So check din natin. Kasi nagre-reset din tayo dito sa ano, kung ilan odometer mo. Ayun, walang daya. 982 yung tinakbo nung motor natin. So reset natin. 0. So reset din natin. Tsaka yung oil. Ito. Ayan. Kasi na. Try na natin i-start. Yun lang ulit, ano, advice ko lang ulit sa inyo, huwag nyo papabayaan
mag-change oil. Baka mag-change oil kayo. Mura lang ang langis guys. So ito guys, nasali na natin. Kung hindi pa natira dito, tingnan natin kung ilan. So yun na lang yung natira sa atin, halos 300 ml na lang. So kailangan talaga nag-check tayo. Tapos yun, di ako nakapag-check na ito lately eh. Pero yun 300 ml na lang natira sa atin. So ganun kinakain yung langis natin. So yan. So yun, para iwas sa berya, double check tayo. Pero yung 300B, kulay green pa. Kita nyo naman talaga, kulay green pa. Yun lang, salamat.